Magandang araw po sa ating lahat. Ako po muli si Noel Reyes, ang Assistant Secretary and Spokesperson ng Department of Agriculture. At today po, ngayong araw na ito, ay live from ating 1DA studio, ang 133rd Virtual Presser of the Task Group on Food Security. Ang task group po ay binubuo ng 23 government agencies sa pamumuno ng Department of Agriculture at yan po ay headed by no less than Secretary William Dar. Ang task group po ay binubuo ng siyam na subtask groups at ito po ang food resiliency, energy, food value chain and logistics, water, agribusiness, food procurement and distribution, economic intelligence, strategic communications, at aquaculture and fisheries. Ang kagawaran po ng pagsasaka ay ito na nakakabantay sa pagbubuti ng ating mga produktong lokal. No? This is to ensure that the Filipino consumers have access to quality and safe produce. Kasabay nito, sinisiguro din ng Department of Agriculture na competitive po tayo sa ating mga regional counterparts, lalo na dito sa Asia and ASEAN. And we take slice of the exports pie, so to speak. Ngayong hapon, tatalakayin po natin ang estado ng ating mga produkto and how they fare in the international market. Kasama po natin na sa private sector, mamaya ay ang ating matibay na partner na walang iba si Mr. Bobby Amores. Siya po ang presidente ng PHILFOODEX. At the same time, director po siya ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at pinangunahan niya po yung Agri Fishery Committee. Pero ngayon po, tumango po tayo mismo sa nag-export na po, alam niyo po ba, ng okra. Yan po, siguro nabalitaan niyo na, no? Hindi lang sa Japan, kundi ito sa Korea na. At makakasama natin si Roberto Angelo Amores II, RAM for short. Siya po ang Operations Manager ng Hylas Marketing Corporation. So, ayan. Ram, magandang hapon sa iyo. Yan po, direct from Tarlac. Yes, come in, Ram. Good afternoon. Good afternoon, Asek. We're coming live from La Paz, Tarlac. Okay. Yes. Si Ram po ang sa Hylas Marketing Corporation. So, ikwento mo nga sa ating mga nanonood at nakikinig, anong Hylas at ano itong unang magandang produkto niyo, okra, na dati na natin ine-export ito sa Japan, pero ito, pumasok na po ang South Korea. Paki-explain niya, Ram. Yes. Hylas Marketing Corporation, we're an exporter and producer of, primarily we were exporting yung mga fresh mangoes to Japan, Korea, and Europe. Tapos we also do yung mga fresh and processed na okra products, which nabanggit nyo, Asek, that we export to both Japan and to South Korea, just started recently. And aside from these products, we are also a major manufacturer of yung mga mango byproducts, such as yung sweetened mango purees, yung mga frozen mango puree, dried mangoes, as well as yung mga frozen mangoes. And fruits and vegetable cut. Yan po, no? Yes. We also do process the fresh frozen vegetables and yung mga root crops. So this would be yung mga dahon ng sile, mga ube, cassava, and a bunch of others, including yung mga frozen okra, intended for both the domestic and the export markets. And also, additionally, Hylas is also gearing up to be a major producer of calamansi and its byproducts. So, kasama na rin po dyan yung mga frozen calamansi, concentrate with honey, and yung mga in aseptic pouch. And we also produce these products that you can use as condiments, pang toyo mansi. Ayan. Napakaganda, no? So, ang laking tulong nyo sa ating mga magsasaka, no? Na ating, na mga nagtatanim ng mga prutas na ito at mga gulay. Puntahan naman natin itong makabago kasi ito no ha? Yung okra mismo. Pakita natin, no? Paano?
sa umpisa. At saan sa Tarlac, gaano kalaki ang inyong tinatamnan ngayon? Okay. In Tarlac, Hylas currently manages about 160 to 170 hectares Hectares, of okra okay? farms. These are divided into three stages. Tapos, the produce, they are intended for markets such as Japan and South Korea. I see. So maganda to, kinonsolidate nyo. Paano to ha? Kayo ba may-ari o mismo mga in-engage nyo yung mga farmers para sila ay mag-consolidate? Maganda tong proyektong ito. Paano? So Hylas does it in this manner. We apportion 50% of the production to our farmers, our partner farmers here in Tarlac. Tapos yung kalahati naman na natitira is produced by our in-house technicians Okay. who are employed by Hylas. I see. Yes. Okay. Ito pinapakita natin yung mga stages ng ito po, mga kaibigan, ang ating pong okra na ating pinapakita, no? And then, ito po, pati pre-harvest nila, random sampling. Ito po, ikwento mo nga, yung pati ang pag-monitor ng ating mga peste, no? Hanggang ma-harvest na. Ayan po. Kwento mo nga, Ram. Yes, sir. So since Japan and South Korea are they're a meticulous market when it comes to yung sa mga chemical residues and what goes into their products as well as yung mga phytosanitary requirements, those being Okay. free from certain kinds of insects. Hylas strictly monitors food safety aspects and phytosanitary requirements which are required for these markets. So Okay. very crucial na ho dyan yung chemical residue which we strictly monitor and we educate our farmers that only these allowed chemicals should go into production of the okra intended for the export market. Yan, napakaganda. Ano po? Ito po ang processing nila. At masusi po to. May bubble bath pa. Washing, may drying process, and chamois. May absorbent pa para hindi masyadong basa. Yes, sir. It's to prevent na incidents from fungus arising from excess moisture from your product. And as Okay. well as we employ a cold chain post-harvest technology to ensure that pagdating ng ating produce sa either Japan or Korea, it's guaranteed fresh. I see. Nakikita ko, Ram, maliit lang ano. How old or how many weeks old yung okra bago nyo i-harvest? Maliit lang siya, no? Well, depending on the climate, farmers can already start harvesting their farms between 50 to 60 days. So depende Wow. kung mainit, you can achieve yun sa 45 to 50. Pero kung ngayon na talaga nag-uulan, talagang inaabot tayo ng about 60 days. At this time of the year, meron na kayo ngayon. Are you into that now? We've already started preliminary shipments for this season. We've been shipping for about 2 weeks. So although the demand is not yet where it should You, be kasi pa-umpisa pa lang. Okay. well, Sige, maganda. Sige po. Meanwhile, I'll leave you and then we'll start with your dad, si Mr. Bobby Amores. explain the I market situation. Ram, Yes, the market situation, you know. in-introduce ko muna si Bobby. Yes, ito na po siya. Si Mr. Bobby Amores, siya po ang presidente ng PHILFOODEX at the same time, director po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry. Mr. Bobby, you're on. Sige. Magandang hapon. Thank you for this opportunity and terribly sorry because of some technical glitch. No? Now I understand. Madali lang pala. Okay, sige. Madali pala technically makalimutan. Anyway, as explained by Mr. Ram Amores, we are all based in Tarlac
as a cluster, no? It's a cluster. It's a cluster based on the following the directions and of the 8-point paradigm ni Secretary Dar. This cluster has been existing there, and it is being strengthened with our ugnayan sa Department of Agriculture through our Okay. cooperative, no? Okay. Ayan. Sige. But there are a lot of challenges, no? That I want the viewers and our stakeholders, both from the exporters and from the farmer side, to understand that agribusiness is not an easy way, but Yes. there is much opportunity if there is proper coordination by way of adapting to certain norms, which is what we're doing now. Thank you. Yan po. Napakaganda po kasi maganda yung tulong lalo na sa ating mga magsasaka, no? At syempre po, ang pangalawa diyan para ma-promote mismo ang Philippine farm products, di po ba? So, Bobby, siguro ipaalam natin sa ating mga nanonood at nakikinig yung pong proyekto naman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry to this para maging competitive ang ating mga produkto sa ibang bansa. So ano po? Okay. Unahin ko muna ganito. Ang Philippine Chamber of Commerce and Industry at saka ang Department of Agriculture at saka Department of Trade and Industry, meron ng formal na ugnayan. Ang tawag nun is ASPIRE. Okay. Agribusiness Support for Promotion of Investments in Regional Exposition, na ang pakay po, yung mabigyan ng opportunity yung ating mga farmers all over the country na makapag-produce ng mga produktong meron ng sapat na merkado. Okay. Ngayon, ang Philippine Chamber, through our Agriculture Committee at in support of our President, si Ambassador Yuwico, ay isinusulong ang mga proyekto na isinusulong din ng ating butihing kalihim Secretary Dar para sa ikauunlad ng ating mga farmers. So, yung point by point, doon sa kanyang 8-point paradigm, so umuugnay po kami doon by way of cooperation and promotions through the different agencies. Isa na po ang Department of Agriculture para sa production at merong kaakibat na promotion through the Agribusiness Marketing Assistance Service. Isa pa yun. Isa. But yung promotional side, ginagawa po ng Philippine Chamber of Commerce and ng Philippine Food Processors ng PHILFOODEX sa iba't ibang bansa. Bukod pa sa pakikipag-ugnayan sa ating merkado dito sa ating domestic market. So, napakaganda po. At isa na nga dito ang ating high-loss marketing. At hindi lamang, syempre kayo, marami pang iba, no? Na talagang mga entrepreneurs of firms na tumutulong sa magsasaka at the same time, pinopromote ang ating Philippine food products. So, maganda po ito. So, ano pa po? May magandang balita pa nga po na tayo, Bobby, siguro na yung mismong Australian, nilift na daw yung yung parang anti-dumping measure nila for canned pineapples ngayon at makakapag-export na tayo ng canned pineapple sa Australia. Nabalitaan niyo na pa ba ito o ito na napakaganda? Nabalitaan na namin 'yan. Kaya lang ganito 'yan. Napaka-importante na ipagbuti po natin yung production natin. Okay. Inilip na nila yung whatever na ilip nila yung restriction, kailangan po nakaugnay po yan sa production. Ayan po ang ating problema ngayon because of kakulangan ng ating material to produce. At saka nalilimit lang yung production area natin dahil sa kakulangan natin po sa seedlings. Yan pong seedlings, napaka-importante yan. Yung high-grade seedlings, yung pineapple suckers. Kasi ang pineapple po, 18 buwan yan 18 buwan yan. Dito lang nakakonsentrate yan sa Mindanao. Ngayon dapat po maikalat din yan sa other areas of the island, including Central Luzon, para ma-push natin ang ating produkto. Katulad yan, may market na production ang kailangan.
Magandang Okay. balita po yan, pero kailangan i-ugnay natin sa production. Kundi wala Yan. po magiging resulta yan. At Tama. malilimit po ang opportunity niyan. Tandaan po natin na ang pineapple ay pinoproduce lang sa Mindanao ng Opo. mga multinationals. Okay. Kailangan po ma-level po ang playing field. Kaya meron na po kami mga request na matagal nang hinihingi na sana itong pineapple suckers na hybrid, yung tinatawag na MD2, MD3, mabigyan po ng ayuda yung ating mga pineapple growers sa Tagaytay, sa Alaminos, sa Pililla, sa Isabela, sa Cagayan. Pag yan po ay nagawa natin at dapat at madali naman pong gawin. Pag nagbigay po ng direksyon ng ating kalihim to the Bureau of Plant Industry to gather and be able to produce this specific variety, napakaganda po ang magiging opportunity niyan sa fresh Opo. process. Bukod pa sa Australia at sa iba pang bayan. Ayan. Balikan ko po kayo, Mr. Bobby, no? Opo. Okay, sige. Punta naman tayo uli kay Ram. Kung Ram. on Okay, this, Ram, go ahead, please. Ram. Sige, Ram. Atin pong, Ram, ibalita mo naman ang ating, what's the challenge now sa Japan or South Korea para sa okra and other products ng Highlands? On your experience. Well, the challenges that we're currently experiencing, this started during the onset of the pandemic, wherein the freight of our products to Japan or South Korea have increased significantly. So that's one of the major challenges that we are experiencing, as well as, of course, in hello. Sige. Hello? Okay. Ram, go. Yes, and of course, this is something naman that's out of our control. Of course, kapag masama yung panahon, of course, it's also very challenging to our farmers. Okay, tama, no? Para gumanda yung ating lagay dyan at ating maayos, no? Pero ano pa ba? Ongoing ba yan? Kunyari, yung okra season ngayon, kailan, nag-umpisa na ba? Hanggang kailan yan? Yes, sir. Yung okra, we already started about 2 weeks ago, as I previously mentioned. And this season would run up till middle of June. And if we're lucky, maybe towards the end of June. Okay, sige. So, pagkatapos naman yan, iba naman, no? Ang ating pong balikan natin ikaw mamaya. At si Bobby naman. Bob, are you still there? Yes, ayan. Okay. So, to continue, no, our discussion with the challenges and competitiveness ng ating Philippine food products. What else? Are you into research and development na ating sa PCCI, PHILFOODEX, and other partnerships? Opo, ang PHILFOODEX at saka PCCI through our Aspire, no, and our company, through the Aspire program, at saka yung ibang ugnayan namin with the other linkages, meron kaming ugnayan with the Department of Science and Technology. Tapos, ang PCCI naman, because of its international business councils, may ugnayan yan sa bayan ng India at Israel, where we are promoting technology assistance na galing sa India at galing sa Israel. Yung Israel, recently nagkaroon ng tinatawag na webinar na ininugnay namin ng mga private sector in terms of development on productivity. Ano itong mga ito? Na-include ang upgrading of drip irrigation facilities, tapos itong technology in order to grow bigger fruits, bigger calamansi fruits, bigger mango, tapos ma-avoid itong technology
introduction ng technology na napakahirap na inaabot ng ating mga farmers ng mangga tungkol dito sa curicum o yung seed fly problem. Yes, So, merong ugnayan ang Philippine Chamber of Commerce with bansa India and Israel, tapos also with other countries na within ASEAN. Meron tayong itong agreement na to, pinag-uugnay ang ating mga teknolohiya, yung ating ang agham na mapagbubuti itong productivity. Now Okay. also, from the private sector point of view, nakikipag-unayan din tayo sa DA Bureau of Agricultural Research, no? Kay Director Choi Mamaril, kung paano matutulungan yung ibang ating magsasaka in terms of improvement of technology, pest and disease control. Ito lahat ito ay kasama sa ugnayan ng pribadong sektor at saka ang ating pamahalaan through our organization, both PCCI and PHILFOODEX. Meron tayong itong mga current work in progress yan, yung technical exchange of technical support coming from Israel and India. Meron po yan ngayon. Thank you, Bobby. Bigyan daan natin, Bobby at Ram, ang katanungan ng ating mga kasama sa media mula kay Annabel Surara ng DCEC. Bob, ang tanong niya, ano po ang naranasang difficulties ng pag-i-export ngayon ng mangga, okra at iba pang produkto galing dito? Dito po, dahil sa pandemic, anong mga challenges na hinarap natin at paano natin ito naalpasan o inaalpasan ngayon? Ang napakahirap na challenge ngayon is because we are still at this point in time, we're still at a pandemic. Wala pa tayo dun sa real new normal. Limitado ang eroplanong pumapasok, limitado ang barko, congested ang port of destination and port of arrival, port of destination, port of origin, lahat congested. Ngayon, dahil sa limitation ng transport, ng logistics, meron tayo pong tinatawag na connectivity problem. Okay. Ito po ay it was actually a big subject of, nakapagsalita pa nga si Secretary Dar sa recently concluded Mindanao Business Conference. Ang aming main issue dito is connectivity. Yung ating mga produce, press, process, including livestock, nagkakaproblema yan ng connectivity coming from the sources from Mindanao and Visayas because of really poor transportation system na dapat talaga matunghayan at tinutunghayan naman. Kailangan ma-fast track yan para hindi maulit yung ating karanasan sa nangyari sa ating noong kasasagan ng pandemya na hindi makarating. Lalo na nung tamaan tayo ng up to now na problema ng African swine fever dito sa poultry and livestock. Pero sa aming hanay, sa press produce and process, napakahalaga po na magkaroon ng magandang connectivity galing sa Mindanao and Visayas going to NCR and Luzon kasi nandito po ang more than 70% ng processors at saka ng exporters. Yan po. So, ibig sabihin... Nasagot po ba natin? Yes. Maganda yan, Baboy. Ibig sabihin, kulang pa ng investor dyan sa Visayas at Mindanao. Ano ba? At madagdagan, ha? Ganito yan, no? Ang investor mag-i-invest kung ang infrastruktura ay nailatag ng pamahalaan. Tama. Kasi private sector and public partnership po yan eh. Ngayon, dapat maging very aggressive tayo dyan sa pagbibigay ng tamang ayuda dyan, lalo na yung pagbubukas ng tamang infrastruktura para sa logistics connection. Yan po, napaka-importante. Siyempre, papunta ako doon sa tanong na yan, kay Ram. Siguro makakatulong, Ram,
siguro pag naitayo na yung airport dyan sa Bulacan, no ha? Mas lalong mapapabilis ang pagpaluwas natin ng mga produkto galing ng Tarlac at iba pa patungong palabas ng ating Pilipinas, no, papuntang Japan o Korea, no. So malaking tulong 'yan, no. Ram. Of course, that would be a welcome addition to our logistics infrastructure kasi that would bring us a step closer to the port as compared to now. We'll have to babiyahe pa natin all the way Ilang oras from 'yan? Ilang oras La from Paz. Tarlac? Oo. Well, if you're on board a truck tapos mabigat yung karga, that would take about 3.5 to 4 hours na Okay. biyahe. Pero if Papuntang airport sa sa Maynila. yes, sir. Tama. So, ngayon, lalo na, pag malapit na, no, you're not shipping out from Clark yet. Are you? Hindi po. We ship out of NAIA in Metro Manila. Okay, yan po. So, balik tayo kay Bobby. Ito, tanong Bobby sa ating Facebook naman. Ano sa palagay mo ang ating maliban sa saging, mangga, ano pa ang mga sunshine products natin na pang-export, no ha? May dragon fruit daw, may nagsasabi, hinog na ba ang dragon fruit for export? Papaya, Hindi pa hinog ang papaya at dragon fruit. Hindi pa hinog ang export nan. Hindi pa tayo makakakumpit sa Thailand and Vietnam. They have overtaken us, because of technology development. Ang dapat nating bigyan ng pansin, yung ating durian, ating mangustin. Itong ating malalaking produkto na pwedeng maging competitive. Ang importante lang dito, dalawang bagay, no? Okay. Yung pagsulong ng market access. Yan, napaka-importante. Market access na ginagawa po ng partnership ng private sector at saka ng government through the International Trade Group ng ating DA, ni ASEC Noel Padre at saka ni Tisha De La Rosa at saka ating mga kasama sa Bureau of Plant Industry na yung ma-handle ng market access. Importante po na mapag-ibayo po yan. Isa yan at saka siyempre connectivity. Yung ating ang aking gusto lang masabi, buti na may pagkakataon, yung ating durian, yung ating mangustin, yung ating mga saging na class B ng Cavendish na galing sa Mindanao, kung maita-transport lang yan ng napaka-competitive dito sa Maynila at sa Luzon, malaking bagay yan. Importante po is market. When you talk of market, mga kasama, it refers to domestic and global market. Tandaan po natin, ang Pilipinas, ang Pilipinos, is a growing consumption market. Kaya, whether you export it or you sell it domestically, basta competitive ka, buhay ang partner natin. Alam po ng ating butihing kalihim yan. So, on that note, Bobby, parting words, napakabilis ng ating balitaktakan. Sana mauulit ito. So, Bobby, your last message? Okay, mga kasama sa hanay ng mga exporter, processors, ating mga kasamang magsasaka at ang ating mga maliliit na stakeholders, magtulungan po natin. Pagtulungan po natin ito, intindihin po natin ang dapat nating itanim at ang dapat nating i-produce yung mga produktong meron ng established na merkado. That's one. Number two, sa hanay naman ng ating pamahalaan, pakitulungan lang po kami sa technology at saka sa ayuda sa transport, connectivity, yung ugnayan pong yan ng private at of government at ating mga kasama sa PCCI, mga leadership namin sa PCCI, na lubos ang paggalang at pagtulong sa ating magsasaka, sa ating mga food processors, para naman medyo bumangon tayo unti-unti sa pagkalugbok dahil dito sa epekto ng pandemya. Marami pong salamat. Maraming salamat, Bobby. At puntahan naman natin si Ram mula sa Tarlac, sa Highlands.
Ram, parting words. Thank you sa ating pagkakataon. So Ram, Hi. Thank you for the opportunity to share our insights regarding the market and the market-driven challenges. And we look forward to working closely with the Department of Agriculture and its attached agencies to further empower yung mga farmers natin so we can uplift their upliving, their okay. livelihoods. So, ayan po. Maraming Thank you. salamat. Mag-ama at si Bobby and Ram Amores po. So again, sa aming pagtatapos, muli kami nagpapaalala sa lahat na dapat po ay tuloy-tuloy ang daloy ng pagkain at iba pang essential inputs mula sa sakahan, pangisdaan, patungong pamilihan at syempre sa pagkainan. Let us be one in ensuring that all Filipinos will have access to safe, quality, and affordable food. Maraming salamat po sa ating mga magsasaka, mangisda sa buong bansa. At syempre po, maraming salamat din sa ating mga katuwang sa Duterte administration, lalo-lalo na po ang Radyo TV Malacanang, PTB4, Radyo Pilipinas at PCOO sa pamumuno ni Secretary Martin Andanar. Yan po. Please visit our website, da.gov.ph, and like our official Facebook page, Department of Agriculture Philippines, and send us a tweet through official Twitter account at Manong Willie. Para po sa huling dating mga past presser at iba pang mga magandang video, tumungo po sa aming YouTube channel, Ani at Kita ng Department of Agriculture. So on behalf of the Task Group on Food Security, kay Secretary William Dar, sa ating pong mga guests ngayong hapon na to, ako po si Noel Reyes, nagsasabing magandang hapon po sa ating lahat.